Yun, ang laking nahuli ni kuya na ano, igat oh. Dito niya lang nahuli yan sa B-Farm mga kasolid. Yun, fish on. Fish on. Laki mga kasolid oh. Laki oh, gusto nyo. Tanong taas ko is 5'5", para 5'5" na rin oh. Haba. Oh, ang laki. Solid, ang laki oh. Ayos. Fish on. Laki mga kasolid oh. Oh. Ayos. Good size yung mga nakahuli natin. So, malalaki na rin ito mga kasolid. May pangsigang na tayo. So, dito lang yan sa B-Farm Dagupan mga kasolid. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Rantob Saizon and you're watching Saizon TV. Yeah! Ayun mga kasolid, andito tayo ngayon sa B-Farm Dagupan para mamingwit. So tagal ko rin di nakapunta dito mga kasolid, almost 5 months siguro mga kasolid. So ang laki na ng pinagbago ng spot mga kasolid. Dati nilalakad pa namin hanggang doon sa dulo, saka doon sa dulo. Pero ngayon okay na, andyan na yung motor ka sa ano, kabila. Oh, yung aking motor oh. Doon ang daan papunta doon sa dulo. Yan ito. Yun, fish on. Wings dato. Oh, ayos. Laki na rin. Fish on. Kaya ito. Ay, ganun ulit. Yun na. Yes sir. Good size. Good size mga kasolid, mga nahuhuli natin. Ayos, dalawa na. Paano huwag kang makakawala. Fish on. Ganun ulit. Medyo maliit. Pero goods na to mga kasolid. Yan oh. Third catch natin. Pangatlong huli. Medyo malaki to. Uy, yun oh. Laki. Laki mga kasolid oh. Oh. Wow. Laki. Picturean natin. Yun, fish on. Fish on. Uy, malakas to. Malakas. Malakas to. Ano kaya itong isda? Ay, ganun ulit. Pero malaki. Yun. Yun. Ayos. Good size yung mga nahuhuli natin. Yun o.
Ayos. So nakailan na tayo? Naka 5 na tayo mga kasolid. Uy, kanta takas. Ito ka. Yung pain lang tayo ng pain. Tapos na ata yung isa nating kasama dito sa pamimingwit. Dami niya na rin kasi nahuli. Nahiya akong kausapin. Agis lang tayo. Ayan. Kas ulit. Yun, pang-anim. Good size lahat ng mga nahuhuli natin mga kasolid. Yun, wala man tawag sa isda na to. Okay yung isda to. Alam ko lang tilapia. Dami na. 6 na. Yun. Yan, bubuo na yung pinapain natin para malaking kumakagat. Kasi nung malilit yung pinapain natin, napapansin ko halos walang kumakagat. Ayun, malalaki. Yan, malalaki rin kumakagat. Yun, fish on. Fish on ulit. Mga kasolid. Ito yun. Malit lang to. Naliit. Patakasin natin to kasi sobrang liit. Para lumaki pa siya. Kawawa naman. Ayun, maliit pa siya mga kasolid. Pakakawalan natin. Yun na. Yun, fish on. Yun na. Good size. Napapatay ko yung camera. Akala ko nakapatay. Palang ka-switch. Yun. Ito yung kanila na tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bali 8 na. Nirelease natin yung maliit kasi sobrang liit pa. Yun, ang laki nung nahuli ni kuya na igat Dito niya lang nahuli yan sa B-Farm mga kasolid. So ang pamain nyo kuya yung yung ibot, malilit na isda. Ayan ang laki Dito ka kuya para hindi against the light. Ayan laki Panalo si kuya Ayan, gamit niyang pamingwit Higat. Mamumurahing bingwit lang. Pero the best. Pwedeng hawakan ko muna kuya. Ay pa-video nga ako kuya. Hawakan ko, first time ko makahawak ng ganito. Naka-record na to? Oo. Laki mga kasolid Anong pangalan mo kuya? Richard. Ayan, shoutout kay Kuya Richard. Sa Facebook ko, Rebin Camaro. Rebin Camaro? Oo, sa Lingayen Anglers. Ay, may nagbablog din kayo? Hindi, nag-join lang ako sa... Oo. Ayan laki kung gusto nyo. Dito lang yan sa B-Farm mga kasolid. Grabe.
Ang taas ko is 5.5, parang 5.5 na rin oh. Nga ba? Oh, ang laki. Solid mga kasolid oh. Ayos. Sabi, solid yung nahuli ni Kuya. Ang laking ano, higat. Panalo ng panalo. Ano tayo? Lagyan na natin dito. Tumitigas na. Nadadaing na yung ating ano, pamain. Ilang pamain na lang to kaya ubusin na natin. Ubusan natin ng malamig na tubig. So yan, bali ito na yung mga nahuli natin mga kasolid. So bali 9 na piraso to, yung dalawa pinatakas natin. Yun oh, okay na rin to. So malalaki na rin to mga kasolid, may pangsigang na tayo. So ito lang yung bali nahuli natin mga kasolid. Kunti lang, pero pwede na yan, pangsigang no. Yan, so ayan, ano oras na rin. Kaya ayan, papaalam na rin ako sa inyo mga kasolid. So sa susunod na lang ulit ano idol. Yan, so paalam na mga kasolid.